Alright, so good morning everyone. Tayo po ay nandito pong muli sa Malabon Fish Market para sa mga panibago pong update, no. So, check natin yung mga latagan nila kung ano man latag ang meron dito ngayon sa Malabon Fish Market. Titingnan rin natin kung magkano ang mga presyuhan. So, ito pong muli si Boss Lando Explorer. So, tara, let's go. Magkano yung ganyan talakitok? 250. Talakitok sa halagang 250 ang per kilo. Ay, magkano tilapia mo, Bobby? 130. Tumaas tilapia mo, Kuya Romy? Tumaas 130. Alright, sa mga presyohan dito ng tilapia Batangas ni Kuya Romy. Yan po ay 130 ang mga per kilo. So Kuya Romy, shoutout sa iyo. Galing mo ngayon, mahataw ka. Tuloy-tuloy lang Kuya Romy sa pag-upload. Tumataas naman ng bis kahit maliit lang ang kita. Tiyaga-tiyaga lang talaga. Oo. Dadagdagan naman uli. Ano na, mag-58 na. Di ba? Mataas na. 59. Tuloy-tuloy lang para ano tayo. Okay, Rami, maraming salamat. Thank you ha. Mainit nga po eh. Thank you. Alright, so di pa tayo dito sa kabilang side sa mga bentahan pa ng mga isda na mabibili dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At ang mga presyohan dito ng mga bangus na ating lalapitan. So ngayon wala tayong nakitang latag sa latagan ni Kuya Romy ng mga bangus na dagupan. So dito tayo, ito na yung mga bangus na ating i-update. So presyo ng mga bangus kada piraso dito ay mayroong presyo. May 160, 170 at 200 pesos. Yan po yung mga kada piraso. At tumpukan sa halagang 50 pesos at 100 pesos. So ito yung mga ina-update natin sa latagan. Magkano ngayon yung isdang matambaka? 150 kilo. So yun po yung presyo, 150 sa mga isdang matambaka. At ang hipon dito 130. 260 ang per kilo. At magagandang espada, oh. Dito yan kay Boss Warley. Mga latag niya, mga pugita, 180. 180 per kilo. Pusit lumot, dorado at isdang talakitok. Yan yung mga latag dito ni Boss Warley sa Malabon Fish Market. Alright, so dito presyohan ng mga pusit kalawang, may tumpukan din po. Ito po yung presyo, 200 pesos ang per kilo. At may tumpukan din po sa halagang 100 pesos. Ayan, no? At kada piraso ng mga bangus, ito yung 250 at 300 pesos per piraso na yan. Malaking mga bangus. At dito, ito naman yung mga alumahan tumpok, 100 pesos. Ang presyo ng mga latag dito ng isdang espada ay 180 yung mga presyo ng per kilo. Diyan magkano kilo? 220. Yung mga presyo ng mga isdang alumahan 220 yung per kilo. At meron mga tumpukan din po ditong latag. Ito po yung mga espada. $180 naman po sa kada piraso ng bangus.
Ayun, shoutout sa'yo. 180 no, mga presyo. Mga isdang lapad. At ito yung presyo ng 100 pesos tumpok ng mga isdang bisugo. Ganda ng bisugo. At presyo naman na 50 pesos mga isdang sapsap. Sarap magpaksyo ng bisugo, no? Yan, 50 pesos lang po yung mga sapsap. Fresh na fresh po yan, ha? Natumpukan po dito na inyong mabibili dito sa Malabon Fish Market. At yung mga isdang malakapas. Ito rin po yan, fresh na malakapas. 100 pesos din po yung mga presyohan ng tumpukan. Dito naman din po, isdang alakaak naman. Yan po yung mga presyon at mga isdang kabase. Mga 50 pesos din ang mga latagan ng tumpukan. Alright, yan po yung mga latag dito. Tuloy pa tayo sa ating update dito sa Malabon Fish Market ng kanilang mga bentahan po ng isda. Dito rin po mga bisugo. Tinumpok na po yung mga bisugo. Tapos pusit sa halagang 100 pesos. So ganyan po yung mga presyo nating ina-update sa latag ni Nanay dito sa Malabon Fish Market. At naglalatag din siya ng mga isdang kabase. So yan mga tumpukan. Good morning po na shout out po. Good morning. Ayan ang mga latag ni Nanay dito sa Malabon Fish Market. Nabentahan po ng kanyang pusit at mga bisugo. Nanay, salamat po. 50 pesos mga tumpukan po ng mga galunggong natin sa Malabon. May tamban din tayo dito. Galunggong na 50 pesos tumpukan. Tumalo na naman yung isda mo. Sa mga talon, 100 pesos tumpok na mga galunggong. Yung mga update natin, ganyan po yung kapresyo ng mga latag nila dito, no? Yung mga isdang galunggong, kaya po yung mga presyo, ano? Ayan na lang din, wala na. Last name. Ito parehas. Parehas lang yan. Anay. Parang 200 lang pili mo. Matambaka. At ang ating mga presyo dito ng pusit, ayan po yung presyo ng 100 pesos. Mga tumpok na rin po, no, na kaplato. At sa linyasi. So mura-mura yung mga presyohan ng mga isdang tumpukan ngayon dito sa Malabon Fish Market. At tuloy pa tayo rito. So ito, galunggong, tumpukan. 50 pesos na pangmasang presyo. At tilapia po, no, 100 pesos. Yan po yung mga tumpukan na bentahan. At mga 150 pesos din, no, mga tumpukan. Alright, yan po yung mga bentahan po ng mga tumpok. Yung dilis, nakaraan, tinda ni Tatay Nestor. 130, So 130, 140. 140 sa mga bangon. Shout out kay Nestor, magandang umaga. Magkano daw po yung tulingan? 200 pesos ang presyohan ng tulingan. Mga isdang lapad, dami, oh. Nung nakaraan, tinda nyo dilis, ngayon lumaki na, naging tulingan na. May subo-subo pang mga ano, oh. Loos, kinain. Kinain na pusit, mga isda, ayan, oh. May mga kinain pa yung mga isdang tulingan. Yan po yung latag ni Kuya Nestor sa Malabon Fish Market. Kuya Nestor, salamat po, thank you, thank you. Thank you. Alright, dito tayo sa mga bentahan pa. Yan, mga tumpukan ng pusit, 100 pesos tumpukan, napakadami.
Yan po yung mga presyohan ng mga pusit na mabibili dito, no? Tumpukan sa halagang 100 pesos lang yan. Na inyong mabibili, makakapag-adobo ka na. At eto naman yung mga latag dito, no? So yan yung mga kababayan natin na pinagkakaguluhan yung mga latag dito sa Malabon. 180 per kilo na mga isdang espada at mga bentahan din ni Jumong ng kanya mga hipon. Tapos yung presyo ng mga tulingan doon, ang presyon ay 160. Magkano 240, 300 ang per kilo dito ng hipon ni Jumong. Alright, ito yung presyo ng 160, mga isdang tulingan. 160 per kilo. At kada piraso ng mga bangus, 140. At ang mga balat po dito ng baka ay 150 per kilo. 220 sa mga isdang anumahan per kilo at mga tumpukan din po dito. Yan po, no, mga tumpukan natin sa Malabon Fish Market. 200 pesos per kilo. Yan po yung mga pusit na latag po dito sa pwesto ni Boss Jomel sa Malabon Fish Market. So shout out sa inyong lahat. At isang mapagpalang umaga dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Alright, so yun po yung price update natin sa latag nila Kabugris dito sa Malabon. At lipat naman tayo, doon naman tayo sa mga bentahan ng mga isdang bato. At lipat na tayo. Lipat na naman tayo dito sa mga gulay. So lapitan natin yung pwesto ni Gandara. So pinagkakagaluhan na naman yung ibang mga pwesto rito ng mga gulay sa Malabon. So ito na tayo. Bago tayo tumungo sa mga latagan ng isdang bato. Good morning sa iyo, Gion. Shout out. Shout out sa inyo mag-asawa. Good morning. Good morning. Nay, nakakatulog na kayo sa ano dyan ha? Matumal. Fisher na yung paninda nyo, matumal pa rin yung mga kabiya. Magkano ngayon ang update ng repolyo? 70. Magkano yan ay yung ano nyo? Lahat? Lahat yan? Sarap yung kabiya, oh. 100 pesos lang to, Nay. So ano yan, lagyan nyo ng miswa, sarap yan. So nga, buhay pa. Buhay na buhay yung mga kabiya. Napakasarap niyan. Ayoko masyadong madami. Napasukan na ba yan, Ay? Kasi baka walang hanong patay yan, ha? Pag may patay. Pag yun ang pasagin, sayang naman. Papa, marami sa dalawa. Ano marami sa dalawa? Ito na, dagdag. Ayan. 100? Ayan po, 100 pesos. Binigay na po sa akin yung kabiya. Para makabenta si nanay. At kunin na natin yan. Sanay na sanay sa music. Sige po, Nay. Salamat. So, ang presyo po dito ng repolyo ay 70 pesos yung mga per kilo. At yung mga dahon-dahon natin dito ay 10 pesos. Tapos, ang kangkong ngayon 20 pesos po yan. Magkano ngayon ang luya? 41 port, 160 ang mga per kilo. So yan po yung mga ina-update natin sa gulay ni Gandara sa Malabon Fish Market. At yung mga tumpukan ng pipino, magkano? Ayan, bustando, 40 lang yan, bustando. Tumpukan 40 pesos. Sibuyas at mga karot, magkano? Sa carrot ko, 70.
70, 80 sa sibuyas. Yan po yung price update natin sa mga gulay ni Gandara at ni Gion sa mag-asawa. So shoutout ulit sa inyo. Shoutout Boss Dando sa mga followers natin dyan. Huwag sila magsasama mag-subscribe and like. Ayun, salamat. Thank you. Salamat. Alright, so diretso na tayo. Thank you, Gion. So mga gulay pa rin na latag na ating pinapasadahan dito sa pwesto naman nila Gary sa kapatid ni Gion. Yung mga siling pula, oh. Kapag maraming sili ay napakamura po niyan sa bentahan po dito sa Malabon. Kapag dagsa, no? Tapos yung mga pang bestseller ni nanay na mga pakbet, ito po yan. Mga pakbet ni Nanay Cherry. Magkano po ang kada balot? Kahit talong Boss Dando, kahit malang talong, meron tayong makbet. Nagtaas na naman ang talong. Pabago-bago taga-presyo ng talong, no? Ayan, 50 pesos na mga gulay na pakbet. Oo, pabago-bago presyo. Salamat po Nanay Cherry, thank you. So halos di po nagkakalayo yung mga presyoan po dito ng mga gulay na inyong mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. Ayan. Good morning po Nanay Noemi. O, kain na kayo Nanay Noemi. Magkaris ng matambaka? 180 ang per kilo. Bibilisan ko lang yung vlog ko, Nanay Noemi. Medyo mainit tsaka may sound trip. Masasama sa aking vlog. Salamat po Nanay Noemi. Salamat po, thank you po. Ayan, dito tayo sa latag naman ni Boss Aris, 180. Ito yung mga latag ni Ate Brenda at ni Boss Aris sa Malabon Fish Market. At ito yung mga parrot fish natin sa halagang 160. Dalagang bukid na mga isang bato nating binablog ngayon dito, no? Mga isang dorado. Good morning Ate Brenda. 180 sa mga per kilo. At yan yung mga update natin sa kanila mga latag dito. Sa mga naghahanap ng mga parrot fish, yan po ay napakasarap po niyan gawing fillet o ginataan. So shoutout sa Pogi. Malungkot. Si Brenda, salamat po. Thank you po. Alright, dito naman tayo kay Kuya Warren. Mga parrot fish din, no? Na mga latag dito, dalagang bukid, barakuda. So, yan po yung mga isdang bato rin po dito na latagan sa kanyang pwesto. Ayan. Kuya Warren, salamat po. At ito yung mga isdang bikaw o mamali kung tawagin. Yan yung mga isdang mamali. Nasarap sinigang sa bayabas o kaya sinigang na ginisa. Tapos ito mga tambaka. Meron din tayo mga latag dito ng sapsap. Mga isdang gulyasan. At 100 ang tumpok dito ng mga pusit kalawang. Tapos mga isdang lapad, no? Nalatagan dito. At ito naman, mga latag dito ay mga yellowfin tuna, balsa galunggong. Ayan, no? Tapos mga isdang batalay. So, tilapia Batangas, yung mga latag dito. Parin Ben, magkano yung mga galunggong mo? Galunggong po 20. 220. Medyo may galawang presyo, no? O yun, gulyasan. 220. So yun po yung mga presyohan ng latag dito ni Paring Ben sa Malabon, no? Ng kanya mga isda. Pre, salamat ha. Thank you. O yun, presyo pa ng batalay pala dito sa dulo. Ito pala yung batalay. Ayan po, no? 160 ang per kilo, mga yellowfin tuna at isdang gulyasan. Alright, so na-update natin yung presyo ng latag dito ni Paring Ben at ni Ate Beverly sa Malabon Fish Market. So magtutuloy-tuloy pa ang ating update dito sa Malabon Fish Market sa kanilang mga latag na inyong mabibili. Alright, so dito po natatapos ang ating vlog sa bayan po ng Malabon. So enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.